tayo pupunta kayo ba? Jungle Hotel. Forever. Kami. Mainit. Tingin mo ako ng ano? Pa? Kaya lagyan mo na ako dito ba? Actually, hindi siya maanghang. Oh? Off natin, baka maubos yung battery. Yeah. Battery. Bye-bye. Sabihin na sana baterya, tapos battery. Wow. Love you! Love you, baba. I hope that you see